sirabara. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at ako kada kayo. Managparabor ti Diyos tayo. Ado lagi ti bendisyon ken grasya na ipapaay na kada tayo. Nung man pa ako lagi ti paglabsinan, lagi ti pagkapsutan, agboy-boyat. Agboy-boyat ti grasya na kada tayo. Pagyamanan tayo dito na managparabor a Diyos. Tapos may kari tayo magkaraman, bigla na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo na itibasbasol tayo. Pagbabawian tayo dayan, tanging mamati tayo, ti Diyos manangaasi dan manadaya. Iti si bababawi anaken kung na tayo, agkon pisarat, ti Diyos sa manakabalinaan. Iti panunod sa uharamid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isulat pagpakaasya ken Santa Maria ang Inay Berhe. Kadaliti amin ng Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo nagkapasat, kay kaasya ka kumati ako kayo. Kaasya na tayo kumati man nakabalin ang Diyos, kat kalpasan di pa na nakapakawan ng itibas basol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agna.
Asibilgan di pan nakaipas ngay ti anak mo. Dawaten mi tani Kristo, anayat anagbalin a tao iti tiyan ni Virgen Maria, ken magipagbiag iti tao. Ipaay na bumati kaasi na kada kami anano mo nga adipan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarigan ka iti tinupuyo ti Espiritu Santo. Dios nagnanayon nga awan ti inggana. May basang araw tinituwang ni Propeta Malakas. Pastoy ko na ti Amo ang manakabalin amin. Ibaon ko to ni Baba Oner ang mamisagana iti dalan ko. Ket kalaat to umay ti Amo asapsapulan nyo iti templo na. Umay to ti Baba Oner asegsegaan nyo ket ipakaamunan to ti tulad ko. Ngem, siya sinong to ti makaigtor ti aldaw kaya ana. Siya sinong to ti makalasat into nagparang. Mayari to ti apoy ang magugor ti lando, ken kaslando na iyen asabon. Umay to ang makupong, kas iti magugugor iti pera. Guguran lang to dagiti papadi, akas pa nakagugor ti pera, ken ti balito. Tapno idatag na ti Apo iti umuso adako. Maay-ayon to ti Apo kadagiti daton, nga idatag dagiti tattao iti Huda ken Jerusalem. Kas iti panakaay-ayon na kadagiti daton iti nakalabas. Ngem sakbay ti yaay na idaklan ken nakaalalyaw nga aldaw ti Apo. Ibaon kunto ni Propeta Elias kada kayo. Pagkakapyain na ito dagiti ama ken dagiti anak. Kano saan, siya ti umay ket dadaelek ti pagilian niyo. Ti sao ti Apo. Tumakder ket tumanag kayo, taasideren ti panakay salakan niyo. Isurong kanya dagiti daldalan mo o Apo. When, ipakaamong idakan niya, isuro na ang agbyag, kas mayan nurot iti kinapudnong. Tasika ti Diyos ang mangisalakan kanya. Nalingkek kinaimbat ti Apo, isuro na dagiti managbasol, itirumbeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba, itinalinte kadalan, ket isuro na ita, iti pagayatan na. Iti ayat ken tinapudno, idalan na ita. Dagiti amin, amanang, mga burot iti tulad ken Bibliana. Gagayan ti Apo dagiti agtulno ken kuana, ket patalgiran na kadakwada iti tulad ka. Yeah.
kinasantuan ng Ebanghelyo kasi surat ni San Lucas. Dimten ti panagpas na ni Elizabeth, ket inyanak na ti maysa nga ubing a lalaki. Nadamag dagiti kaaruba ken kabagyan na tinakakaskas daaw nga kinaimbag ti Apo ken kuana. Nagipagragsak da amin ken kuana. Iniwalo nga aldaw ti maladaga napanda pinakugit. Kaya't na kumaapanaganan iti Zacarias kas ken amana ngem kinuna ni inana saan Juan ti maipanadan ken kuana. Wen anon awang magkabagyan nga agnadan iti kasta kinunada. Sininyasan dali Zacarias tapno amwenda ti kayat na ama ipanadan iti ubing. Dimawat ni Zacarias iti pagsuratan. Juan tinagan na insurat na anya nasidaaw da amin. Iti daydamat na kanito makasaumanan ni Zacarias ket indaydayaw na ti Diyos. Nagbuten dagiti amin na kaarrubada, nagwaras dagiti adamag kadagiti amin adiso iti kababantayan a Judea. Anyan ko nga ti pagbalinan daytoy nga ubing kinumpuna dagiti amin a nakadamag. Nalawag namin na adda kuana ti panakabalin ti Diyos. Ti Ebanghelyo ti Apo. Second to the last. Nakanunod tayo mo. Bari mo dati ito kay amin mabigat. Good morning. Naramid ti bunyan. Diyak ibagbagad ko sa parokya na ito. Nagaputan mo nga pabunyan. Sinalusot niya ako pa di may isa ayan na titatang na awan father na pinaglaitan kayang ti agarami na may masaka apa niya dito arami ti Espiritu Santo di mo may isa ay natatang na agparparti father agparparti awan na sa balik ko tumulong agparti among madimantanan sa father nung panagpaparti awan da nung ilintulupan na sa naklasa ta. Hindi may isapi na ibasa manunod takot mantanas ganyan may isapan ay nagtitata na pag nagsusunod doon at hindi ko mahalin nagkakumpa na ay marurot niya ako pa rin agasok niya lang kaya na kagunahan niyo muna niya nagandanan mo cellphone pa rin ay nagtumbot na sana niya nagpunaan sila tinagang ko, di asawa ka ang punso. Ngar-ngar-ngar yan. Sikamat tinagat anak mo. Singkag. Isa ba na ko yung ang siguro niya ko pali. Apaya, simyo na tinagang ko, Ricardo, mag-ginakay ko. Agpungtot niya po pali, talagang makatapis na tan. Kung naging may ikago, agisan-gisan. Si kanya nalang anak mo, ang ibaga ka sa bali mo na charger pa na. Isa ba na dito? Yun apa yun? Yan nalang mo, Charlie, nilalakay ko, Gertrudes, na. Nag-aamin kayo, awag ribon niya. Nanganay po pati. Apa yan, Father, lang ang pang-naasin na kapartihan. Nag-aamin kayo, awag ribon niya. Apa yan? Amoy mo tiglobon awan signal. Naamin. Nagan. Diyan. Amoy yung tinagan at daliling tinagan tayo. At naipapanan na tinagan tayo. Tiroko man tiyan mo nga miling na tiroko natangkun. Siya mo natangkun di ulo. Mura niya kung kunayo at niyo may papili. Alas 5 misa! Alas 7. Intong makayak sa tagbalik, matay ka kumahang tumakot. Si Bibiyal pa yung maglaki, diya. Mura niya kung kunayo, hard kunana tirupo. Diyan mo kami nilili tinatan mo. Nung at dabinon niya, nagyakap mo, nung
Walo na nga, nagyak maawakan, nunong nga. Tanagan na, dinubing, nagyak ka mo na barangay. A, B, C, D. Ano nila tinanagan? A, B, C, D. Wala sa balik. Mali nga XYZ ko ma. KLNOP ko ma. QRS. Apa yan eh? Ano pa rin pronunciation na tayo? Absidi. Wala na panuno yung sa balik na nagan. ABCD. Diyan ka mo man. Kanya matinining na tayo dyan. In the Old Testament na talaga mo, my God, messenger of God. Michael ka, panakigubat. Gabriel ka, messenger of God. Ni Jesus, Emmanuel, God is with us, at daliling na tinagan. Kaya araw po matakakan, kaya ako na yung tinagan niyo man. Kaya, yan mo, ibig absidi. Kaya ako na naparunod yung masama, iso nakarilis from Father, absidi. ABCD na talaga, awan sa bali na, awan na yun na, awan ABCD na talaga dinagan na. TUD, pagkali, may tob ko na kumama. Amo na dito na nagnagan. Well, tijan, tikaya na nga sa ulo tijan, God is great. Managparabor ni Apo Diyos. Apay naman nagparabor. Imagine ng tabaa, ay bakit? Lopez, inkamag na pinaganan. Managparabor ni Apo Diyos kunana. Kinukitaan yung mga istorya ni panakaisalaan tayo, nagparabor ni Apo Diyos. Awan Apolos ti question tayo na managparabor wala sa kanya Apo Diyos. Nagado ang grasya at benedisyon na maaw-aw tayo. Sadot na ang magdala na niya ilokano mo na matay ibisin. Talaga na super sadot ka magdala ang ilokano kaya dati agigyan ng ayang tayo. Okay lang mo man ako nag-alala ko sa luyot bisokol, di pa yung masamo ti agala. Sadot ka lang umay magdala ang matay ka ibisin ito magigapas ka. Sadot ka lang umay magdala ang dagat ito ilokano mo na maawanan ka iti ko nagado na parabor niya ang Diyos sa tayo. Nagado na matakaw parabor. So may kaputang ka pa. Ang Diyos ko, ang Father may bagay yung rabong, tinakawag na agis mo. Ang ibagbaga na nakaparabor niya iti area kayo, iti area kayo. Yung tagiliw ka. Nagdakkel ti grasya, bendisyon ni Apo Diyos na tayo. Nabigbigan dari grasya ni Apo Diyos na tayo. Agsasakit ang Father. Wanggar, nagsobra ti parabor ni Apo Diyos kanyang narawag ka na una, iso nga na ay nagka. Adulaunay at kakasari, iso nga si Kamot, ito mo naman ka na yung ijay-bilan, pilitan ka na naghayalag ka. Apa yang orang na yuri ko garot aduna-unay ti grasya na kinaparako mo ulaunay kang hiwa mo timod la sipsiputan ka asok. Walay asok waday pati kun ano kano at asok at pati kun ano kaambot ha ipaipawid ko man at to sigurado pay apoy adayo ako ini asok ano ipaipawid ko man dalat tamat niya. Ano ti ibagbaga na sa no jay pusod ka grag ko gid pusod ka nagrasa nagado ang bendisyon nagado ang parabor nagdakkel ang grasya ni Papa na kadatayo. Nasak na pa din di pala parokya agim niya man ako nagado ang parabor di jay pala bonus yung sangkasisa sa mga barangay nagdakkel ang grasya kita. Uri man nagkikinos sila pada na natanggal ti ulo nang ayat ti sumuro lang labari ikatararag tayo na agumul kumana na pagpatsin ni Apo Diyos kata di sa kalyas. Tagiti kumana tanggal di ulo na ang sumurot di pagayaran ni Apo Diyos hanggang mamati kata agumul. Haamot ay sundarong titispusa. Ang lari dyan. Nung kita agad nagdakkel naging grasya nagado ti bendisyon ni Apo Diyos kata tayo. Uri lang di parokya tayo.
Uri iti programa tayo kasi na po Diyos agyan mo dumakal. Kasi na po Diyos nagdakal na grasya na. Tingnan yung rida na tayo ng tao. Haan tayo mabigpig yung grasya niya po Diyos. We tend to complain. Apa yung ag-complain tayo? Namin tigil-bilangan tayo. Dahil dyan mag-awanan ka na tayo. Tingnan bil-bilangan tayo. Dahil kurang ka na tayo. At dahil mga tao mga daming, at dahil mga tao mga awan pagkurangan na ni pamilya na, at dahil mga tao mga perfect, ilakay mo na bakit na, at dahil mga tao mga nagpalagbiyan na kompleto aming ayawan na. Nang nabilangon ni grasya na, agaramid ka ni checklist mo, kita hindi naman nagparabo niya ang Diyos na ano mga bendisyon. Di nyo tirikat na tigil-bilang tayo namin, dahil tayo awan ka na tayo, ikumpira tayo, hindi kumangin tayo, uno di ka-aruba tayo, di tayo mag-amuha na at ano mo, di tigil-bilang na namadi. Nagsayaan tayo naka-aruba, nagaluti parapon ng mga maitulong na kadagrasya na intid ni Apo Diyos, nung tigit kita kung magamit, hindi pagkamalian na. Nagsayaan nila kayo mo. Di magkikita niyo pagkamalian. Mamatay pa! Kaya alam nito ng barata, matulong ka na gitna siya. Napitahan ka pa agos sa tigulos na yan, di agdal di paturugan na. O di iso pa yung nalabaan. Naan nagalo, di kigrasya akin benedisyon na nagduma, di tayo nagaling mabigbig-big. Di tayo nagaling na ma-apresyar, di tayo grasya na agdal na tayo. Father! Sao na ito, nagwaras, di barangay na apay, handa kang bilikan. Inya kaya mo may kangka, unuan. Wala kang kaya tagadumay. Kaya na sa unuan na kaya ka, handa ka may lista, kaya na sa big-big-big, handa ka, gumpisip-siputan, ay napo, nawana, naka-disminta, tayo niya na, hindi yun talaga doon sa pailapan. Adi ka na ta, ilululong mo pa yung ni Kapitan. Baso ni Kapitan. Iso di ko na, anya kaya mo sikat matutulungan, mo sikat tumulong, sikat tumulong na. Ay, ano ka pala eh. Iso, mataki ka kuma. Kaya na tayo mapo. Kasi naman yung attitude tayo, imbes na agyaw-yamang ka, tahanda ka pinili, nakasin ako Diyos ka, dapay maglaong pagbiag mo, nasa lunat ka pailaong mo. Di mo pampalunutan ka, apay handa ka nainikan. Di mo pampalunutan ka, apay isundalaan. Kasi na Diyos, nakapaagal ka mo, nandamo ka, kabalay mo mga daigin ko, di pa lang pampalunutan ka, di pa lang kurang na kanya. No, dahil magaling ka, dahil di mangital-talmod ka na tayo matatao. Dahil di mangidagal ka niya tayo matatao. Iso mahantay Apolos mo mabigbi, tigrasya niya Apolos ka na tayo. Damir bang agdakat to'y, agyaman ka na. Habang agdakat din naman inisip ka, agyaman ka na. At agtatagagay na makinisa ng padat, agamkit na hanga maka, amas yun, at kararag mo nga ako mo na namin ko no, bigyan mo yan di sa una ko. Uy, among di ba? So, tumaraming din man. Amal, awan ang mo. Haan, di dyan ibagbaga na. Dala pa, at dagat yung agdayaw. Bendisyon na lang. Grasya na lang. Habang nagdala pa lang mga anos, kompleto kayo pala na sa pamilya, nagdakala na sila lang. Kaya na sa unang dagat, agdapay na ka na. Dahil na nasa una, dahil ako, tanong ko na ako, nagkakakiriranos na dyan mo, tanong ka na makaumayin, nagdakal, kinain nyo dito paligid ni grasya. Ano yung kadakdalan ng grasya na hindi na nakatatayo na ito eh. So, gawag galayan at liwan, isagana na di pag na ang mag-isalakan. Kini Apo Jesus, ito ti kadakdalan ng grasya na imbuyat na katatayo, imbuyat ti Diyos ti grasya na, babagang kinikwa na imay, marakot katatayo, rambakan tayo, duwang aldaw na anan. Karambakan tayo rin ng grasya.
nga kinamanagparakon ti Diyos kada tayo nga may na tayo inaon nga aging katata agtutuloy na paraburan na tayo. Uray pa agkara ikibkol tayo, uray pa agkara ikinsong tayo, agtutuloy lang ta. Where sin abounds, grace abounds all the more. Nandang tayo. No, adang may laon na basol, adang nga agtupak ti grasya ni Apo Diyos kada tayo. Adang agabor ti grasya kada tayo. Dahil hindi naman nagparabor ni Apo Diyos kada tayo, mga daduma, nagrigat tayo bigbigan. Nagrigat tayo nga amirisan. Uray sino? Datayo datakag, di may kawalo nga rambakan. Ay, na may kawalo. Iti rambakan tayo titawon ka, iso da ito'y anya na ecumenismo. Uray na di kakabasat tayo, kapamatyang mangkinhaan, at dalata parabong ni Apo Diyos na ibigay na kanyang. So, kung na tayo, bigbigan tayo. Pero Romano Katoliko nga, kay-kaysa kumanag iti amin na mamaki. Uray pa yung mga pamatyang, berugan tayo di pagsasabatan, ta isuti, pagdaydayawan. Haan nga di pagdidiferensyahan. Iso kag yung ecumenismo kung nanay. No, ano yun pagsasabtan tayo, iso di iso di papigsaan tayo. Tinudad-dumaman ka, hantay nga misyonan, na tayo ang Katoliko hantay nga misyon di makisubsuban, makidiscuss, haan na pulos na agsaba. Iso nga haan na mabalin. Kadapin ang pagastan niya at titenis kami, diyan mo na yung pamati mo dati nagkuhan na, ulong-ulong ko na kamtungan nga, lahat na kader kini pasaw. Kung kunada dyan. Hindi ko ang kunada ko, iruar na, dahil kasi na kung mapagdidiskasan, di pa, pamati, biblia kada panurusuro. Kagunaan mo kanyada, in public ang kanyada, in public do not discuss, do not speak about religion, at kaya mali. No kaya ito di debate, mag-isip tayo today, ayaban tayo di audience, mga tayo di media, with the referee, tapno maliskas na niya, gusto na rumorte kinapod. Nung dito yung na mabalin. Kaya, kas na yun na pagtungtungan, na kumano, dasawa na kuman, pagtungtungan yung madwa, diyan alamidan itong gag-asawa, ako na dugyot. Uy, namunti ka sa sabi nila, kay ko kakuha ko. Uy, baka may mga puno na bardag nila kay ko kakuha ko na yung garo. At kanyang diskarte, at kanyang biyan, na hindi mabalin pagtungtungan in public. Iso ko na ecumenismo, ti kayak na, bagtay kayo sa akin tayo nagdi pagpigsaan, doon tayo magmaliklikan, no, at doon mga di kayo magpagdidiferensya. Ang taawa mo magmaliskas, awa mo may bagatay, ijay truth, di kinapundo iti pamaki, kaya so kapilitan na mapandagan iti at doon ijay pagdidiferensyaan, kahaan na mabalik. So gawin natin po na amin na Kristiyano agkay sa kuma agtitipon pabiligan, dahil tapno, kapsat tayo ulang nakakita. Iso mo na agawis kayo magmulat ni mais, agmulat ni mani, urehan nyo kapag matyan, awisin nyo kinpamirindahin nyo lang natin gusto Tangan na dati agpakan kayo ka, tulang na diintin mo, gaputahan mo kapag matyan, kayo nakisalanan na. Gaputahan mo masabali pamati na, pinaglasan din yung pamamatyan, kayo sunang tulang, kayo nakisalanan na. Hanggang kasta pagnursuro ni Kristo. Hanggang kasta di pagnursuro na. Di pagnursuro na, hindi ko na ikararagan, di mangiruruman ka niya, di kabusor mo, ayatan ko na. Iso nga, antay nga misyon day jay. Antay nga misyon na, umay ka kanya, may kakamila tingin sa lahan. Hanggang kasta, di panlosuro. Respetaron tayo nila. Agbiyak ka, no makita ka na dahil agbiyak mo, napudpud no, dahil ka na ibunyag ka niyang kapudpud no, awan ay kusa da ang sumuro, kusa da ang antay mga awisan. Nung naabunti kayo na po, no, ijay taas yan. Iso maawante, kung ada kami di po, ada kami di po. Ada kinapudno na kanya, ada kinapudno kanya tayo ng pagkay sa akin. Iso man na tayo Katoliko, respeto, ay haan yung ikaskasin, haan yung ilibilan, dahil ka pamating pagsisinaan, no? Hangakas na di pangursuro ni Kristo. Dahil pinorte ng bakal tayo, at panatawan, ecumenismo, ipanagkay kaysa.
Takas di mo tika kaya niya po Diyos kanya kayo. Dito pa'y basol tayo, datay ko pa'y natatao ka. Awang kumapay, di pa nakaikarin tayo may salakan. Ngam imay na tayo na pasinurot, binumabalang pati anak na arapupan na tayo. Kasi di kaya na mga approach tayo. Kasi di kaya na apalagyan kayo. Makikaisa. Kita nyo, datay aking na nabunyagan. Anyaman nga nakagantanan, ipananggal ng diyan no charger mo, no cellphone na absilitan. Na ibunyag ka niya tayo, may sa abunyag, hindi may sa abunyag. Kristiyano, anya lalaki na Kristiyano, nabunyagan tayo, itinagal ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Therefore, no Kristiyano ka, anya ti mission mo, mangiwaragawag kin ni Kristo, mangihiyag kin ni Kristo. Mangitod ka lagi kang absat kin ni Kristo. Iso ko ng Kristiyano ka kung nakakanya din ka na egamar. Anya din nakaawangang agayat. Parang natin yun. Kaano ka nga naman din nga nagayat? Kaano ka nga naman din nga nagayat? Ano na ka, kapaya ako, si kamot ikong trabilan di gimong niyo. Si kamot ikong pa niya itulong na ngang sumanaw. Ura di barang gaya na sumanaw ka, kung trabila ako mo may tutulong mo. Agayat, dahil nakaawagan tayo tas Kristiyano, tulagan tayo ni Kristo. Imay nga gayat. Si Papa kong baba nagserbi. Inumaragawag na di kinapudno, itingiwan na nuha mo, may waragawag, tangiwan mo di kinapudno, pagtangnaon, tali si aramid mo, ti agaraw. Iso nga na tayo amin, na panaganan ni John, ni Juan, managparagong niya po Diyos, na tayo mo na nabunyagan, amin-amin, anyaman nga nagal na kaya punta, anyaman nga nagal na napili na parating ka, nung may sa bunyag, anya dita pala sa bunyag, Kristiyano ka. Na imantin kini kati Ama, Anak, kini Espiritu Santo. Tulagan ni Kristo. Iwaragawag mo ni Kristo, itiwagas ti panagbiyak mo, dahil itimission tayo. Kararag sa pasa. Ti plano ti Diyos, iti so ti intay panakirano, iti na Diyos ang nabiyagnan sa dilangit. Intay yung marot idatag kinukuha na dagiti amin, asa sa innet tayo, tapno ipaay na kuman, dagiti galag akasapulan. Iti kasta kabalang tayo iranod ti ayat ni Kristo, iti amin na tattao. Iti tonggal panggap kunan tayo, umay ka Apo Jesus, ket isalakan na kami. Tignayan ken guyuguyan amin akam kami tina Kristiyan na nagimong nga idalwa ti Santo Papa dagiti obispo ken papadi nga agbiat ken agtignay akas may kali amayran ken mangnamnama ti kinaimbat ken kinaragsa nga ibunga ti plano apan nakay salakan kumararag tayo. Tignayan niya, dagiti mga iturturay ti gobyerno. Tapno kas ti panagbigda sa karyas ken Elizabeth ti plano ken tarigaya ti Diyos, mabigbig ken awatan damet ti plano ti Diyos, may panggap ti gobyerno, ken pananidaulo ti gimong, ken maritnada iti panakaisalakan mo. Kumararag kayo. At paay kada kami amin ang mga uray, iti panagkasamay ti Apo. Awadan mi humaaday toy, ket paset ti plano ti Diyos, ket maguyuguyan na kami ang mamisuko kadagiti bukod ni atarigagay. Ket ikaw wes, ket itrabaho mi, ti natagtan o plano ti Diyos para itigimong mi. Kumararag kayo. At paay kadagiti minatay mi, tapno madalusan, ket maawat na nagten, tibungan ti iyaay, ket panagtutuok mo dito'y daga. Kumararag kayo, at paay kadagiti mamisurusuro, ket katikista iti sa malubungan. Tapno ipateg na daytoy anatangop at trabaho daw, ket sila laging dalat ka, ani Apo Jesus kamatuan na upo iti sino. Kumararag kayo,
bulimat tayo, tayo nagdawatan, nagitibukod tayo at tanggal. Nagitipanggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti kakararagan, dagiti kakabsat tayo, di mawat titulong tayo, may kakararagan kadakwada. Kumararagan tayo, umay ka ako Jesus, katisalaatan na kami. Diyos nga ang kumidawatin binagito'y babanditin puyog ni Birhen Maria, tapno agbiyak kami umay bagay, iti kinadisipulumi, ket agbalin anak nuan kaipapanan ti intampan ng ramba, ti itatao ti anak mo, gapuken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen.
pagkararag tayo, kakabsatat mo na tayo, kaya dagiti adaton tayo, makaay-ayo kuman, iti Diyos Ama, aman na kabalin. Amin. Kantas kami at pagimbagan tayo, kaya di kadagupan tila santo ang iglesia na. Apo insong-song mo dahil tila sakripisyo, tapno iso, tinapalungduan na pagdaydayaw mi kanta, aramidan ko mga rod, tadalusan na dahil tinakyon mi, kaya piyasidin na kamken ka, tapno maputman minto arambakan, ti panakipas nga iti mangisalakan, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo ang gapo mga kalakayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Pudno na yung may kari, katrumbang anong mi, katpakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken Disto. Agyaman kam ken kaapo na santuan na ama, man nakabalin kadak nanayon a Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi. Iso na impad ko dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista in waragawag ng asidentiya ay nang, sana impatuldo ini nga addan. Ket pimadlaan anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasambay, iti misteryo ti innapan na kay pasngay. Tapno masangpitan na kami ngagkarkararag asiriridam, ket dagiti pangaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anang sa tamakidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Kaya kantami ti imno ti panangkailay-dayaw mo, kat kunami adi at sarday. Kastano at kalpasan na di panang rabihida, nangal itikalis, nagyamang manintin ka, sana inted ka naging disipulos na ket tinunana, alain nyo ketuminong kay amin itida ito ay kada ito itikalis ti dara ti baro, ken nagnanayon na tulad. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kada gitiado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo da ito, panilag-lagit iyo kanya.
ti misteryo ti pamati. Itingarot pa na ilagip ni ipapatay kan panagungar ni Kristo. Idatong mi kan kaapo, itinapay, tibiyat, itikalis, ti panakaisalaka. Agyaman kang kinkatay, paay mo, ang maikari kami, nga dalito'y saklang mo, kadag serbi kang kinka. Dawatin mi apo, kada kami ang makirang, itibalikan daw ni Kristo, pagkay saan na ang tumati, Espiritu Santo. Lalgalipang kadapo ti Iglesia, anay sa napiti sa nalubungan, kat parairayon tayak na anadyosan. Laglalipan man ni Francisco Santo Papa ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, kan papadi. Laglalipan pa'y ako, dagiti kakapsat nga pinumusayan na sinanama ti panagungar danto, iti silong tataasin. Awakan ka iti silong taranya mo, patakitaan, daken ka iti rupan-rupan. Dawatin mi ako, te paayo mo met akaasim kada kami. Aramidon kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyan. Kat makirangod kam to, kinaindasatan na Berhen Maria na ina ti Diyos, ninagasat ako sa na esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santos, isuda na kaputno ang nagserbikan ka dito'y kada, magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanggok ken magidaydayo ken ka, gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisilong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy ni kan ka nakabalik na ama, ti amin nagayo ken gloria, iti agnanayon na awan ti hinggana. Intay umaragaw iti ama, at doon tayo tikararat na inisuro ni Apo Jesus kada tayo.
asim kada kami. Kan kanayon kumalain iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan di panamurburay iti kinagasa tanang naman kanitiya ay Yesu Kristo ananisalatan kada kami. Kapiyati bakit kada kayo, kapiyang nagdapukan niya tikan ko kada kayo, saan kada dari basbasol ni dimingmingan, nuligat ti pamati ti iglesia, katkas mayan noro ti pagayatan, ipaay mo kada sila asi kan kuana, ti kapiyatin panagkaykaysa, sila nagbiyak pinagari, igag nanayon na awan ti indana. Ti kapiyati ako kan kanayon kumanganda kada kayo, ipaay tayo ti kapiyay itong dalmay sa kada kayo, kapiyay. Nagasat tayo anayaban, itinay ito ay apadayana. Apo, diyan may kahit mo may katanya, hindi may salaan sa kong mapalibat.
at inaraunam itinailangitan ang parabor mo. Tapno itiyakay kay ayatin nga anak mo, maikari kami asumabet kenkwana asumsungged. Dagiti puso mi itinadyosan na ayat, gapuken ako ng Yesu Kristo, anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimbuyok kay Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan tiinggana. Pagyamanan tayo, dagiti tagamanta, dahito'y tagamantahan sa natin sa Panginoon isa naman. Dagiti tagamantahan sa nangilaol, dahito'y sa Santa na Misa, into no rabi, ijay patiki, maudi, into no parbangon, ti agidaulo, dagiti kapagsak na taga San Antonio, yung taga-convento kung ano yun. Timisan to naman no bigat ako ti alas 9, ti rabi, ti Christmas Eve tayo ako. Ti Apo at lapumang ka na kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Nalpasid na Santo na Misa, tayo ti ayat ken kapya ti Apo. Hindi tayo galing na lalaki ako, may bagkat na dito ito gawa